ay. Kumaray. Kaya ko lang tayo dyan. Awamin at pasonsya ba yan? Isa't pinalipit mo. Basal mo ulak, sunod tinanap mo. Abay pinalusutan, day tataratin mo. Taday tingay kapit, risin ulay. Inaasite, alibot at tarakin mo. Makulo ako. Ulo. Ay, nasa whiskey sa mga baka langit dati ulo. Isa pa? Ayoko na. Uwi na ako. Ano ka? Pagod na ako. Kagas nan! Ha? Nagtumar ka agas mo? Haanak ang tumar mo kasi di ka tugtugan. Awan mo ka di bala ko. Awan mo ka di malasoping. Bala kayo. Ulo. Nalagay ko ng taulo. Ay na ako, Diyos ko, ayatan na. Pinagpala ti ulo. Kaya't man sa timay kan ti ulo ah. Kanda man ulo. Ako, single lang pa. Pasyarong gira mo. Hoy, awan marriage contract ko. Awan marriage contract ko ah. Ang ibabay na. Gusto na. Sasaw. Lima ka. Itinapanta niyo pang bang sino ajay? Di taga-Bamba, taga-Solano, Amerikano. Hawaii. Australia. Kaya lang manidak pa'y pinakitaan ti ulo. Pasensyano na ako, Apo, ilang langgat ko lang tan. Kita ti ulo. Hintay, sumakay kaya't ko apo itinakay. Oh. Sino man apo ti makian anak itaw. Iyawid yung man isug-sugi mo, dagit anak yung apo ya. Puy-puy atin nga, dahil skwila dan na eh. Gusto anak ikaw! Oh my God! Inang na! Masubuhan na. Inang na! Baka nakiktot. Dinilaw mo eh. Dinilaw mo kami. Gugpag ka lang ka. Gugpag ka ulo. Gasan niya pinagpagkal ko rin. Ulo. Isa't pinalipit